ma'am, is that for now, sabihin natin na too early to say na late na tayo doon sa ating meron ng possible reenactment. So, wala pong ganun na reenactment pa kasi August pa lang, kay start pa lang ng ating budget season. So, ngayon, pinopropose pa lang yung budget natin through the endorsement of that national expenditure program to Congress. So, yung ating Kongreso matagal din. Meron siyang period to have this deliberated, amended, and passed until December 31. So, magbilang na lang tayo ngayon, September na, August, September, October, November, and then December. So, there are 4 months pa bago iprahan yan ng ating Pangulo through a General Appropriations Act. So, matagal pa. So, siguro, yung lang nabanggit lang ni Senator Gatchalian na parang we might have reenacted budget dahil nga medyo delay ng konti doon sa pag-usad ng usaping pagpasa sa ating national budget. So, yun lang yung ano natin dyan. Medyo meron lang kasing delay. May delay kaya ang tingin niya parang he's just preempting na kung masyado tayong pabalik-balik yung ating procedure na may mga kinokorek pa doon sa national expenditure program ng presidente, di ba, kung pabalik-balik yan sa kanila, matatagalan din ang Congress na itackle yan or i-deliberate yan and eventually submit nila sa Senate and then approval of our president. So meron lang delay. Pero as of now, wala tayong masasabi na reenacted budget na ang 2026. We have to wait until December 31. Kung hindi yan may papasayan, it would only be sabihin natin na reenacted budget kung walang na-approve budget for 2026 until December 31. So matagal pa. So wag mo nang mag-alala na we might we already have a reenacted budget. Wala pa. We might, yun lang ang pwede nating sabihin kasi nga delay na tayo doon sa timeline na pag-aproba ng ating budget. So yun lang yun, ma'am. Okay, sir. But just Siguro in yun ang case, yan naisip ada yung niya. attorney, at agbalin nga reenacted. Dakil ka di, iti possible nga epekto na kada tayo, dito pagilyantay nga Pilipinas, nukwa, attorney? Yes, kasi nga yung reenacted budget, gagamitin mo yung previously approved General Appropriations Act. Kasi ang ating budget po sa Pilipinas ay isa pong batas. Okay, so yan na ang tinatawag nating General Appropriations Act. Like for example, pag 2026 yan, so yan na yung ating budget for 2026. So anong epekto nito? So the effect would be if the General Appropriations Act will not be approved, so magkakos yan ng delay ng mga implementation ng projects kasi kung ano lang yung approve, yun ang susundin. So possible din na hindi mo ma-implement of whatever increase in salary. So nagiging retro na lang yan kasi nga hindi pa naipasa yung ating general appropriation. So kung ano yung naka-budget for the like for example 2025, yun na lang ang susundin. Okay. So walang new projects that would be allowed, only continuation of old projects. So kahit na mayroon kang gustuing implement for 2026, hindi yan mangyayari kasi nga hindi siya nasali doon sa budget. So yung implication niya sa atin would be, of course, yung mga gusto nating proyekto na implement soon, it cause delay. Okay, so makakakos yan ng delay. So ano yan domino effect. O yan, naging economics na tayo. Economist na tayo. So it will affect the growth of our country, and of course it would also limits yung government response to kung yung mga present problems natin. Okay, so marami tayong problema na kailangan nating i-resolve gaya ng flood control o paano i-correct ngayon yung mga hindi magandang or hindi
effective na flood control project. So if there would be a delay, so paano aayusin? So syempre tayo naman very reliant tayo sa budget sa pag-implement ng ating mga projects. So kung tayo ay nakakaranas ngayon ng massive flooding because of yung mga failed na flood project natin, flood control project. So kung walang budget, so i-continue yung mga previous project. So paano ngayon aayusin yung mga kailangan ng panibagong budget para maayos yung flood control na yan ng issue. So marami, that is just one aspect o considering na pag-usapan natin ang ang gobyerno, mga tao, pangangailangan nila. So hindi naman yung flood control issue is just one aspect. Paano na yung ating education sa field of health. O yan, nadaming areas ang ating gobyerno. Paano na yon? So parang ang makikip na lang diyan mga pasahod. So no infrastructure projects that would be delivered, mga social services. So mahirapan kung gagamitin mo yung old budget. Yun ang implication niya. Kaya maganda naman na na-bring out yung attention tungkol dito sa possibility that there might be again another reenacted budget kung ganyan na kabagal yung proseso. Yung kasing iba, meron kasing mga nag-iisip na there might be because of the time na binibigay sa Kongreso just to deliberate this matter, baka na naman pagdating sa dulo, magsasawa na or whatever yung sa hearing or mamaya naman magkakaroon na naman daw ng insertion ng ating mga members of Congress sa kanilang mga gustong proyekto na idadagdag sa ating budget. So, yun naman yung mga inaalala nila. But then again, considering the fact na nagiging aware na rin yung mga tao patungkol sa ating pamamalakad sa gobyerno, so through your help over the media na nagdi-discuss tungkol dito. So, with that, siguro naman this might not happen again. Kasi nga tayo, very na tayo dyan, tinitingnan na rin natin. So hopefully this year, we are hoping na when it comes to budget, dahil nga nandun sa ating batas na dapat education ang may pinakamataas na budget, sa panahon ngayon, wag na din magpilosopo yung ibang tao kasi nga magkakaroon sila ng ibang interpretation kasi its literal meaning sa ating sa ating konstitusyon nakasaad doon na dapat yung budget ang budget, yung may pinakamataas na budget, ay nakalaan dapat sa education. In the previous years, parang nas nauuna yung ating DPWH. So, anyway, marami namang aspeto ang mga projects na ini-implement ng DPWH kasi may mga classroom, etc. But then again, hindi daw yung ibig sabihin. So, let's wait and see kung ano yung magiging kahinatnan ng ating budget this year.